Hello guys, good morning. Ayan, nature trip na naman tayo guys. Andito kami ulit sa bundok para manguha yung sinasabi nila sa Ilocano na taba. Tapos ito, nadaanan namin itong parang ano dito, batis. Ay, malamig ang tubig guys. Ayan o, ang ganda. Running water siya guys. Ayan o. Ang ganda. Ay! So again guys, nature tripping na naman kami. Dito kami ngayon dito sa bundok. Ayan guys, para manguha ng tabtaba. Ganito po yung tabtaba. Ayan. So ate, ano pong tawag pa na iba dun sa bukod sa tabtaba po, yung tawag po sa inyo? Kulat-lat ate. Ayan, kulat-lat daw po ang tawag po. So guys, kaya pala mahal ang bentahe nito pagdating sa market. Kasi nga, pahirapan talaga ang manguha guys. Ayan, kailangan talaga talasan mo yung mga mata mo kasi baka maapakan mo pa sila. Sayang guys. Ayan na, tulad nito guys. O meron o. Dali. Ayan, mahangin dito sa tuktok ng bundok. So guys, eto yung tabtaba. Kailangan mo mag-ipon ng maraming ganito para lang may makain ka o may benta ka guys. So pahirapan talaga guys. Actually pala guys, tumutubo sila talaga dito sa mga cliff ng bundok kung saan talaga umaagos yung tubig. Ate, anong pong tawag dito sa bundok dito? Turod daw po ang tawag dito sa bantay na ito. Bundok na yan. Kasi, so ayan guys, nakapaa ako. Madulas kasi. Tingnan niyo yung kasama kong bata guys. Pinauna ko siya para maalalayan ko pag bumagsak siya. So guys, hugasan muna namin itong mga tsinelas namin kasi madulas yung dinaanan namin kanina. Yeah. So ayan guys, ganda. Dadaanan namin guys. Ayan, wala kayong mga ahas dito. So guys, ito yung tubig yung dinadaanan namin. Oh, may malalim dun guys. Oh, may malalim na part. Hello guys, oh. Ay. So guys, may malalim na part dito. Ganda. So ayan guys, hinahanap namin yung kasama namin. Ayan. Uy, ang ganda dito guys. Oh. Laki ng mga pulo mangga tsaka yun. Ayan no. Malayo pa raw sabi ng kasama namin guys. Ayan. Grabe, ang ganda naman dito. Gogi, pintas. Ang ganda ng mga pulo lalaki oh. Ganda. Yan ang layo. Ay, may parang seawall pala siya dito. Ano ang patawag dito? Parang kasyo. Yun guys, oh. Didaanan talaga siya tubig dito. Tingnan natin. Wait lang. Ang ganda guys, oh. Parang sinaunang panahon. Tingnan nyo mga bato guys, oh. Oo nga. Sinauna nga yung bato na yun guys kasi dito sa lugar na ito noon napasok na po ito nung panahon nung hapon. Yan. So yan guys, ang ganda. Parang gumawa sila ng malaking irrigation dito. Ito nga ang ganda, oh, parang may ilog nga siya dito guys, oh. Ganda. Yan. So yan guys, nakapaan ako. Umakyat ang dulas. Ayan. Oh, mataas pa. Let's go. Ay, ay. Ay. Ang ganda dito guys, oh. Yung dinadaanan ng tubig dyan guys, oh. Ganda.
Huh. So ayan guys, nakapaa ako. Madulas kasi. Ayan o. May tubig na maagos dito. Galing dun sa taas guys. Ang ganda. So guys, ganito pala talaga kahirap kumuha nung tinatawag na isa ring pagkain yung sa Ilocano, yung tabtaba. Kasi pupuntahan natin yung talagang pinaka main source ng water, yung tubig na bumababa dito. Kasi doon sila marami. Doon sila talaga tumutubo yung tinatawag na tabtaba na kinakain. Yung para siyang para siyang lumot, kulay green nga lang siya. Tapos parang gulaman. Ayan. Sige, akyat ka lang, sundan mo lang yan. So guys, ayan. See you later. Ayan. So again, guys, nature tripping na naman kami. Dito kami ngayon dito sa bundok. Ayan guys, para manguha ng tabtaba. Ayan. So guys, ito na naman yung malalaking halaman na parang payong. Ayan. Sabi po nung kasama namin, kinakain daw po ito na parang gabi. Ayan. So guys, andito na kami sa tuktok ng bundok. Tapos inabutan namin si ate. Ayan. Nangunguha sila ng tabtaba. Dito na kami sa pinakatuktok guys. Ayan. Ayan. Sina ate oh. Ayan. Ate, pwedeng makita po yung tabtaba. Ganito po yung tabtaba. Ayan po. So ate, ano pong tawag pa na iba dun sa bukod sa tabtaba po, yung tawag po sa inyo? Kulat-lat ading. Ayan, kulat-lat daw po ang tawag po. Pati nga po ulit po ate. Ayan. Inuulam ito guys. Usually binubuhusan siya ng mainit na tubig. Tapos linalagyan siya ng bagoong o alamang, tapos yung luya. Yan po, para po siyang salad guys. Ayan, thanks po ate. Kumuha po sila ng tabtaba. So guys, ayan, pahinga muna tayo dito sa silong ng tawag dito, duhat tree. Yan guys, so ang daming duhat. O ayan o, paligid-ligid ay puro duhat. Ayan. Grabe, ang ganda talaga dito sa guys, tuktok ng bundok. Tsaka guys, kung may napansin din ako, nanguha sila ng labong. Ayan to guys, oh, may nagbalatan ng labong dito guys, oh. Tawag namin sa Ilocano is rabong. Ayan, similar din, labong at saka rabong. Ayan guys, so dami nilang nakuha guys. So dito pala sila actually pumupunta dito sa bundok para lang kumuha po nung tinatawag na tabtaba, o sabi ni ate, kulat-lat. Ayan po, ganda, fresh air. Ayan, nasa tuktok po tayo ng bundok. Ate, anong pong tawag dito sa bundok dito? Turod. Ayun, turod daw po ang tawag dito sa bantay na ito, bundok. Ayan, kasi sa Ilocano is bundok yung bantay. Ayan. Tapos ayun naman si bayaw sa ibaba, nangunguha din siya ng tabtaba. Videohan natin. Ayan si bayaw, nangunguha din siya ng tabtaba. Ayan. Ayan, kasama ko ang aking pamangkin na si Jello. So ayan guys, may nakita din ako. Ito. Ayan. Tabtaba. So guys, ang dami. Yan natin sa supot. Ayun, nakarami na rin kami. Ayan. Guys, so so guys, kaya pala mahal ang bentahe nito pagdating sa market, kasi nga pahirapan talaga ang manguha guys. Ayan, kailangan talaga kalasan mo yung mga mata mo kasi baka maapakan mo pa sila. Sayang guys. Ayan na, tulad nito guys, o meron, o dali.
Ayan, mahangin dito sa tuktok ng bundok. So guys, eto yung tabtaba, kailangan mo mag-ipon ng maraming ganito para lang may makain ka o may benta ka guys. So pahirapan talaga guys. Ayan, kailangan mong bungkalin talaga yung lupa pag nakita mo na siya guys. Ayan o, marami nga talaga dito sa tuktok ng bundok guys. Actually pala guys, tumutubo sila talaga dito sa mga cliff ng bundok kung saan talaga umaagos yung tubig. Ayan. Pero na naman ito guys, so ayan o. Ang lalaki guys oh. Ayan. Ayan oh guys oh. Ayan. Tabtaba. So kumakain ba kayo nito guys? Yung bata ko minsan ko na natikman to guys. Pinakain kami ng father namin noon. Ayan. So isang dami oh. Ayan, kasama ko yung aking pamangkin na si Jello. Ayan. So guys, ito may nadaanan kaming puno. Ito yung tinatawag na alagat. Yan guys, ito. Pag nahinog to guys, magiging red siya. Tapos pag kinain mo siya, sinupsup mo siya dito sa pinaka, ano niya dito sa parang trunk niya dito. Ayan. Marami siyang buto-buto. Yan guys. Oh, matagal na panahon na akong di nakakita ng ganito guys. Ngayon naman ulit. Ito naman yung ano, yung isa pa. Bayawan na tatay, dito yan? Na? Arusip daw. Ayan o, yung red na maliliit. Kinakain din yan guys. Ayan. So guys, ito naman yung purple na mushroom na tinatawag nilang bukawkaw. Hindi ito kinakain guys, nakakalason po ito. Kaya pag nakita kayo ng mushroom po na ganito na kulay lavender or violet guys, huwag nyo na itong kainin ha, lutuhin kasi nakakamatay po ito guys, lason po ito. Ayan. So ayan guys, may nakita kaming mga maliliit pa na ano na mushroom pero kinakain ng mga ito guys. Uong bilit ang tawag. Ayan, kunin natin. Ayan. So guys, ayan o, marami-rami na rin kaming tabtaba na nakuha. Ayan. So guys, nag-change location kami from Bantay Turod to Bantay Pidukol. At nag-voice over na lang ako guys kasi nakalimutan kong i-turn on yung noise cancellation microphone natin kasi masyadong mahangin dun sa tuktok ng bundok guys. So ayan guys, sa sobrang layo ng dinaanan namin, ayun, galing kami dun sa bundok na yon, yung dun sa tuktok na yon. Ay! So ayan guys, thank you so much again sa pagsama na naman sa akin dito sa aking nature trip adventure dito sa bundok. Ayan, Mission Tabtaba. Ayan po guys. So again, this is your friend Blue Flame 129. Thank you so much.